Usa kay mayong gabi sa ating mga angkol dyan og mga auntie. Tuguti na sab ko ninyo ng mga yun na sab kong katahuran karong mga orasaha. Aniya na sa inyong higalas kanginan nga nagtikaw-tikaw. Magandang gabi po sa lahat po ng mga gising na gising ngayong oras na to. Yung mga hindi pa nakauwi, nasa trabaho pa lang. Yung iba naman papunta pa lang sa trabaho. Tama-tama, ito ang programa para sa iyo. Hanggang alas 12 ng madaling araw. Unang-una, Angkol ug Auntie, gusto ko lang muna kitang kamustahin ngayon. Kumusta ng lahat na mga lagay ngayong Lunes? Ano bang ganap nung weekend, nung kahapon? Sabado at saka Linggo? Abay sana mabuti-buti naman ang iyong lagay na gabitay. Sa araw na to, mga kabisyo, no, gusto ko lang din na pag-usapan ng kahalagahan ng tinatawag natin na pagpapahinga. Hindi yung tuluyang magpapahinga, ha? Yung taking time to rest and enjoying your day off. Sana naman po ikaw ay nakapag-unwind o kaya naman pag walang ganap naman nakapagpahinga naman. Pahuway-pahuway sa gamay ninyong payag samtang gapalagaylay. Sa isang tao na tulad mo na isang masipag, matyaga at may dedikasyon sa iyong pagtatrabaho, syempre, nangangailangan ka ng pahinga bawat linggo. Kailangan kang magpahinga at syempre, magpasalamat sa Panginoon. Kasi, naitawid mo ang isang linggo na naman sa iyong pagtatrabaho. Di naman pwedeng sigin lang kagkayod. Wala po kay sakyod. Kailangan mo ring pakondisyonin at linisin ang iyong spark plug. Parang isang sasakyan din, no? Sa bawat linggo mong pagmamaneho, kailangan mong check upin pa rin ang iyong minamanehong sasakyan. Baka may sira na. Kagaya mo, sana hindi sira yung spark plug mo. Kailangan mo rin, no? Ang tinatawag natin na pagpapahinga ay nagbibigay ng masaganang pananim. Tulad ng isang farmer, yung mga nasa sa taniman ng mga palay. Kailangan nilang magpahinga, di ba? Ibig sabihin, kapag sapat ang pahinga, mas marami kang nagagawa. Ayan, pag maraming nagagawa, basic na yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, mas marami kang bunga sa iyong pagtatrabaho. Nakapagpahinga mo ka. May iba't ibang klaseng pagpapahinga. Yung rest, no, yung iba, pag walang pasok, nagkukulong sa kwarto. Hindi ko na sabihin kung ano ginagawa mo sa kwarto, ikaw na bahala na. Matulog siguro buong araw. Pag magising, painit spark plug. Magbukot og habol samtang adunay gikumot-kumot. Yung iba naman, para makapagpahinga ay ang sabihin natin, paglalakad sa kalikasan. Yung mga mahilig sa nature ba? Nature tripping. Kadumdum lang ko sa probinsya, no? Pag way pasok, maatos baybay, no? Manulo. Manghuli og kugita. Sa hapon naman, manginhas, mangitag kinason. Actually, mga kabisyo, nasa iyo, ha? Ang kung ano sa tingin mo ang mas nakakabuti sa iyong katawan. Ang tawag nito yung taking time to rest. Ayan. Magandang gabi po. Good evening po sa lahat ng mga nakatutok. Ikaw, Angkol, nasa isang sasakyan, nagmamaneho. Hello, magandang gabi po sa inyo. At syempre, ako na naman po inyong makakasama. 3 oras pa tayong mag-uban-uban dito sa ating programang Wail pa rin. Wailhi. Ayan, ako po si Totoy Bato. At sana naman, laging mabuti ang iyong lagay. Ang ating pinag-usapan dito is yung pagpapahinga. Pero bago yan, no? Mamigay muna ako ng kwarta dito sa ating fanscan. Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fanscan. The Super Scan for Super Fans. Eto na mga kabisyo, ha? Kaya ito na po ang katanungan. Ano ang
tinatawag na traditional script ng Pilipinas? Okay, ano ang tinatawag na traditional script ng Pilipinas? A. Baybayin, B. Greek alphabet, C. Brahmi, at D. Latin alphabet. Ayan, gagawin niyo po. Ayan, kung nanonood kayo sa ating social media, ayun, nakikita natin sa YouTube yan. May ano tayo, no? I-scan niyo na yung QR code at dadalhin ka sa kwarto. Dadalhin ka sa link, no? Doon mo mag-fill up ka lang, no, ng pangalan, address, at yung kasagutan, at pwede kang manalo ng 500 pesos. Ayan, mamaya, no, 10:30 ang ating FB Live sa Love Radio Manila. Radio Fanscan! Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang ating tugtugan dito sa ating programa. Programang Way Klaro, di ba? O, apay title. So, tuloy-tuloy pa rin tayo hanggang alas 12 ng madaling araw. Bawal dito ang inaantok. Pag inantok ka, Lucy-on, medyo na ako na imong kigol. Dili lang sa 90.7 Love Radio. May gabi. Love Radio, Metro's #1.